birds in the house. Today's video, I'm gonna show you my ipon for 1 year, guys. For 1 year, take note po, for 1 year. Guys, bilang OFW, alam po natin lahat na iniisip natin lagi kung ano ang magiging magandang bagay na maibibigay natin sa ating pamilya sa Pilipinas. So, ang naisip natin, pinaka number one, na lahat tayong OFW, nai-experience natin doon or ginagawa po natin ang mga bagay nito. Tulad ng pamimili ng mga sale na items or mga new collection na abot-kaya naman sa ating bulsa. So, tayo mga Pilipino, pag araw ng ating day off, ay gumagala tayo, like nagwi-window shopping tayo sa mga malls, sa mga maliliit na supermarket, or tumitingin ng mga pamphlet para sa mga sales, sa mga discount. Sino kayo nakaka-relate dyan, mga guys? Ayan, guys. Tuwing off natin, guys, kahit na wala tayong pera, ay gumagala tayo para tumingin ng mga prospect na kailangan nating bilhin pag nagkaroon na tayo ng budget. So, ang ginagawa ko, guys, isi-share ko ang aking experience sa pamimili ng mga bagay-bagay para sa aking mahal sa buhay sa Pilipinas. Nandyan yung titingin ka ng kung ano-anong mga bagay na nakapagpapasaya sa pamilya mo, tulad ng damit, sapatos, ano pa ba, gadget, kung mayroong pera, mga canned goods. Ayan, mahilig tayo sa mga canned goods, guys, sa mga span, mga ganon, sa mga branded clothes, kung mayroon tayong pambili, or kahit na wala tayong pambili, pinag-iipunan natin para sumaya lang yung ating pamilya sa Pilipinas, ang ating mga anak, ang ating mga family, mga relatives. Unang tapak mo sa bansang iyong pinagtatrabahuan, ang balak mo ay makabili ng konti-konti monthly pag meron kang extra para sa sahod mo. Alam ko, guys, kayong mga OFW, tayong mga OFW, yan ang lagi natin ginagawa buwan-buwan. Ang mamili ng mga bagay, kahit na ilang piraso lang para pag-ipunan hanggang mapuno ang ating balikbayan box. Kaya, guys, today's video, ang topic natin ngayon ay maghuhol ako ng mga bagay na aking pinamili ng isang taon, guys. Take note, isang taon ko po, guys, na inipon ang mga bagay na ito. At isi-share ko po sa inyo, guys, itong mga naipon ko. Lahat tayong OFW, guys. Isa lang yung ating pinapangarap. Kahit na maubusan tayo ng budget, basta masaya ang ating pamilya at mabigay natin yung mga bagay na nakapagpapasaya sa kanila ay ginagawa natin. Ako, lagi akong lalaan ng kahit konti para sa kanila para lang mapuno ko yung box ko, guys. Yung balikbayan box ko. Balikbayan box nating mga OFW para sa ating mga pamilya sa Pilipinas. Ipapakita ko po sa iyo ang aking ipon, sa iyo, sa inyo pong lahat, ang aking ipon ng isang taon, guys. Kaya mag-i-start tayo sa... Jaran! Chinelas, guys. Chinelas. Walaan nyo ko anong brand to, mga kapatid. Ayan. Adidas po, Adidas. Ayan. Adidas po. Dahil nagtatrabaho tayo sa Adidas Company, meron nakakuha po tayo ng discount pag bumibili ako ng mga tsinelas. Meron po akong kabawasan. So, malaking bagay po yun bilang staff sa company ng Adidas. Kaya, malaki yung tipid na nakuha ko. So, itong tsinelas na to ay para sa aking Janakis. Alaki, diba? Hindi ko nasasabihin kung magkano yung presyo. Basta maabot kaya po ang kanyang halaga, mga kapatid. Yan, guys, itong Adidas na to ay made in Vietnam. Ang mga made in Vietnam, guys, ay magaganda ang quality. Ang kalidad ng kanilang pagkakagawa ay mapinis, mapino, at good quality talaga siya. Bilang isang quality assurance, oh, di ba? Quality assurance, proud! Bilang quality assurance, guys, alam kong kilatisin yung isang bagay na maganda ang pagkakagawa o hindi. So, bale, ito pulido-pulido siya, makinis. Wala siyang mga scratches or something. Waterproof po siya para sa aking bunso. Kulay blue. Kulay blue po to, guys. So, yung isa, dumako naman tayo sa isa. Ito naman yung black. Black. The same po siya, guys, para sa panganay ko. Waterproof din po siya. Ganun din, made in Vietnam. So, mura lang po ang aming pagkakabili. Original po siya. Kayang-kaya sa bulsa. So, ayan, guys, natapos tayo sa dalawang tsinelas para sa dalawa kong anakis. Magpunta naman tayo sa bag. Ayan. Tadaan! Ito po ay isang body bag. Body bag po yan. Pwede siyang patalikod. Pwedeng paharap. Pwedeng belt bag. Pwedeng ganon. Parang nagpapawetting lang. Parang ganon. Ayan, guys.
Nabili ko to sa halagang tutut. O, diba? Mura lang po siya, guys. Mura lang po siya. Maganda po siya, guys. Handy. Pwede mong lagay yung lahat ng gusto mong ilagay. Nasa sa'yo kung anong gusto mong ilagay. Sapatos, brief, kahit ano. Ayan, guys. Para sa aking panganay, ito. Then, para sa aking bunso. Another bag. Ganon din po, body bag. Belt bag. Side bag. Sling bag. Nandun na po lahat. Big and small. Ayan, guys. Natapos na tayo sa chinelas. Natapos na tayo sa mga bag. So, dumako naman po tayo sa sombrero. Ayan. Kung nakikita niyo, guys, minumodel ko yung isang sombrero. Ayan. Meron pa siyang ano, pasingit. Ayan. Ito ang sombrero, guys. Mura lang po siya. Tapos, mabibili ko pa siya with discount. So, kayang-kaya. Maganda po siya, guys. Made in... Ano ba ito? Hindi ko makita. Made in Vietnam po, mga kapatid. Made in Vietnam. Ayan. Nasa na ba ito? Ayan, guys. Nakikita nyo. Maganda siya. Good quality. Gustong-gusto ko siya sinusuot. Ayan. Bumili po ako ng apat para sa aking jowa. Ito po para sa anak ko, hindi sa jowa, ha. Ito, para sa anak ko. Ayan. Actually, guys, apat, maraming klase ng logo ang Adidas. Nung sinuunang panahon, tapos na nag-upgrade siya hanggang sa nag-upgrade ng nag-upgrade at nagkaroon ng Adidas Core, Adidas Performance, and Adidas Original. So, ang mga logo nila ay marami. Meron mga tawag. Ang aking nakasuot dito ay Adidas Core. Adidas Core, guys, yung nakasulat yung buong Adidas na ganito. Tapos, eto, Adidas Original. Original po yung flower style. Adidas Original po ang tawag nila dito, guys. Although lahat naman po ng klase ng Adidas na ito na aking nabanggit, yung mga logo nila ay original po sila, guys. Pero ang pag sinabi mo kasing Adidas Original, eto agad yung alam ng mga fan, diehard fan ng mga Adidas. Mga football, mga ganun. So, another one. White color naman tayo. Eto yung Adidas Performance na tinatawag nila. Yung tatlong line na ganito. Ayan. Adidas Core, Adidas Performance, and Adidas Original. Ayan. Alam niyo na yung pagkakaiba ng mga logo nila, guys. Huwag niyong kalilimutan, ha? Ayan. Last but not the least, blue color. Ayan. Ah, sige, bibigyan ko kayo ng hit para sa presyo ng mga sombrero. Lahat ng mga sombrero pinakita ko, guys, magkakaiba ang presyo. Depende sa material. So, ang pinakamurang sombrero na aking nabili ay ito. 9.95 euro lang siya. Ili-less mo po siya ng 30% sa akin. So, yung less ng 30%, yun po yung babayaran ko. So, di ba? Abot kaya, kayang-kaya. Tipid na tipid. Ayan, guys. Bali, apat po. Next, guys. Dumako naman tayo sa mga short. Ayan. Tadaan! Ito yung shorts ng aking anakis. Ayan. Extra small size, navy blue. Ayan, guys. Maganda yung quality niya. Made in Vietnam din siya. Tingnan natin. Basahin natin. Adidas extra small. Ang liit kasi hindi ko makita. Ayan, guys. Maganda yung quality. Very affordable price. Maganda itong gamitin sa Pinas, lalo na pag tag-init. Ayan. Stretchable siya. Very fine ang kanyang material. Yung texture niya, guys, ay very smooth. Ayan. With lace. Adjustable lace. Payat doon ka, mataba ka, ma-adjust mo to. So, ito ay para sa aking beloved scent. Next! Another short. Ayan! Adidas. Nakikita niyo, guys. Ito yung mga bagong style nila ngayon sa bubaki stripe. Ayan. Ayan. Adidas. Next. Ito, guys. Adidas Performance. Lahat ng ito, guys, affordable ang presyo. At naipon ko to ng isang taon. Take note po, isang taon po siya, ha, guys. At hindi ko po siya binili ng full price. Ayan. Next. Three line shorts. Ayan. Next, black line. Black ba ito? Navy blue. Dark blue.
yun. Lahat ng material nila, guys, magaganda siya. Next, gray. Adidas gray. Black. Ayan. Tumako naman tayo, guys, sa mga t-shirt. So, white t-shirt. Adidas original. Flower sign. Cotton. Mura lang po siya, guys. Nabili ko to ng 50%. Naka-sale. Yan. Yan po siya. Para sa aking beloved son. Next, t-shirt. Adidas original. Flower sign. Cotton. Yan, guys. Mura lang po siya, guys. Kayang-kaya sa bulsa. Yan. May bulsa po siya, guys, sa harapan. Ito siya. Maganda ito isuot pag bumunta ng Baguio or Tagaytay. Or taglamig. Ayan, another jacket. Oh, sa panganay ko. Gray jacket. Ayan, hoodies. Cotton. Fleece sa loob. Pag sinabing fleece, guys, especially dito sa malamig na bansa, halos fleece ang ginagamit nila pag taglamig kasi yung fleece, mainit po siya sa katawan, maganda siya sa katawan kasi malambot yung kanyang material sa loob. Kaya, ayos lang siyang gamitin. Mainit siya sa katawan, especially sa taglamig. So, hoodies, gray, cotton. Yan, guys. At, ayan. Blouse, performance, crop top. Crop top blouse. Pinabili sa akin to. Oh, babayaran sa Pinas. Business. Ayan. Guys, last but not the least, ang pinaka-importante yung binili ko sa aking mahal ay dandararan, dandararan, dandararan. Brief po. Takpan natin. Brief po siya. Mura lang po siya, guys. Nabalik ko siya. Kasi nga, meron po kami discount. New collection. Cotton. A little stretch. And expandex. 60% cotton. Maganda po siya. Tatlong piraso po siya, guys. Abot-abot kaya ang kanyang halaga. Kaya, kung gusto nyo mamili, guys, yung mga nandito sa Malta, pumunta po kayo sa Your Sports Malta Burger Cara. Ay, napinag na nga ang sariling shop. Ayan, guys. Ito po para sa akin minamahal. Take note, minamahal. Na anak. May brief ang anak ko. Kala nyo, ha? Ayan, guys. Ito po yung last kong binili na para sa akin minamahal na anak. Hindi ko mabilhan yung bulso kasi late-late ng waistline. Hindi niya kasi ang small, hindi niya kasi ang extra small, kaya hindi ko alam kung ano yung bibiliin kong size. Pang kids siguro. Pero try natin maghanap. Hirap kasi maghanap ng size niya kasi slim lang siya, slim. Slim pitit pala. Ayan, guys. Maraming salamat po. Sana nag-enjoy po kayo, guys, sa aking video. At alam ko for sure nakaka-relate po dyan ang ating mga kapatid na OFW sa iba't ibang panig ng mundo. Alam natin, guys, na kahit na hirap tayo sa budget, wala pong natitira sa ating sweldo, pero pinipilit nating mag-ipon para sa ating mga mahal sa buhay. Para naman kahit na umuwi ka ng Pilipinas na wala kang dalang pera, at least may dala kang konting pasalubong sa kanila. Kasi alam niyo naman, guys, tayo, alam natin na nahihirapan tayo mag-ipon ng dahil sa nangyayaring pandemic sa buong mundo. Pero pinipilit natin, guys, mapasaya ang ating pamilya sa Pilipinas. Alam niyo, guys, sino naka-experience sa inyong mag-ipon ng balikbayan box na umabot ng 2 taon o 3 taon? Ako, guys, napakahirap kong magpuno ng box kasi napakahirap talaga yung sumasahod ka na dadaan lang sa palad mo. Tapos, minsan, walang natitira sa sweldo mo. Pero pinipilit mong bumili ng bagay, ng mga bagay-bagay na nakapagpapasaya sa pamilya mo. Alam nyo, guys, share ko lang po. First time ko pong mag-haul ng mga pinamili ko within 1 year. Kasi hindi ko talaga, guys, ugaling ipakita kung ano yung mga binibili ko. Pero dahil isa na tayong ganap na
YouTuber, isang maliit na YouTuber na nag-i-start pa lang, kailangan kong i-share sa inyo guys yung experience ko din sa pag-iipon ng mga bagay-bagay na mga gamit para sa mahal sa buhay. Actually, sa tagal ko na pong nangangamuhan sa ibang bansa, first time ko pong mag-haul ng ganito sa buong buhay ko. Kasi iniisip ko guys, kasi maraming mga tao na manunood sa'yo, na nakakakita, lalo na pag ipopost mo sa Facebook, iisipin nila na, ano ba yan, daming pera, mapambili, ganun. Ang daming laki siguro ng sahod nito kasi isa siyang abroad. Pero alam nyo guys, sa mga nanonood dyan, binabahagi ko lang po guys yung aking experience na kahit na konti lang po yung sahod namin, pinipilit po namin mag-ipon, pinipilit namin bumili ng mga bagay na nakapagpapasaya sa pamilya namin sa Pilipinas. At take note po ha, minsan, wala nang natitira sa amin, makapagpadala lang kami. Ganyan po kami mga OFW. Although yung iba guys, hindi sinaswerte na mga OFW dahil masusungit ang kanilang amo. Pero never give up po, never give up. Natry ko po lahat yan, yung mga amo na masungit, yung mga amo na nananakit. Pero never give up po ako. Apply lang ako ng apply. Hanggang sa nakarating ako ngayon dito, kung saan konting-konti na lang para makamit ko yung aking pangarap. Na sana, pagkatapos ng pandemic, maging maayos na yung resulta. Kaya, thank you so much po, mga kabangbang, mga kapatid, mga kasis, mga ka-YouTuber, sa mga tao dyan, mga nakakilala sa akin. Maraming salamat po sa panonood nyo ng aking video. Sana nakapulot po kayo ng konting aral sa pag-share ko ng aking buhay, ang aming buhay bilang isang OFW, kung paano po kami nag-iipon ng balikbayan box para maipadala sa Pilipinas. Actually, meron kaming mga iba't ibang klase ng karanasan pagdating sa balikbayan box. Nandyan yung pagpinadala mo, may magbubukas, may manguha, tapos makakarating na lang sa pamilya mo, ay bukas na, wala yung ganito, wala yung ganyan. Alam niyo po, lahat po yan ay experience namin. Yung hirap namin na ipunin ang mga bagay-bagay na yan para sa mahal namin sa buhay, pero kukunin lang ng iba na hindi naman ng hirap, hindi pinagpaguran, na experience po namin lahat yun guys. Kaya lahat ng aming iniipon, galing yan sa dugot pawis namin, kahit na kinukulang kami ng budget sa isang buwan, basta masaya yung pamilya namin, ginagawa po namin. Ganyan po yung mga OFW. Tsaka take note guys, hindi po nagtatay ng pera ang mga OFW, no? Nagtitipid po kami ng bongga. Nagtitipid kami ng bongga para makapagtabi kami para sa pamilya at makapamili kami ng konti para sa pamilya para naman maging masaya sila. Basta masaya sila, kahit hindi kami masaya na nandito or alam niyo yung ibig ko sabihin, masayang-masaya na rin kami sa part na yun, basta masaya sila. So guys, sana masaya kayo para sa akin. Sa napanood nyo ngayong gabi nito, ngayong umaga, ngayong tanghaling ito, sa pag-share ko ng aking experience sa pag-iipon ng balikbayan box sa loob ng isang taon. Guys, isang taon ko na itong iniipon, pero hindi pa siya puno. Ang liit lang ng box ko, regular size lang po siya, pero hindi ko po siya mapunong-puno kasi kulang tayo sa budget. Laging pag may balak kong bilihin, magni-negative yung sweldo ko. Parang ganun. So, inuuna ko na lang po muna yung bagay na importante, kagaya ng pagbabayad ng paunti-unti sa mga utang, pagbibili ng allowance mo ng isang buwan, ganun. Kaya hindi ko talaga mapunong-puno, which is 1 year na talaga siya. Wala pa siya sa kalahati, guys. Ito pa lang yung nabibili ko sa regular box na yan. Kaya, 1 year na, yan pa yung nabibili ko. Kaya marami pang pagod at hirap para mapuno ko talaga yung box. Estimated ko po guys, 1 year and 6 months siguro mapupuno ko na. Or, 2 years. Pagkatapos ng kontrata ko, baka mapuno ko na siya. Kaya guys, maraming salamat po sa inyo sa pakikinig, sa panonood. Sana nakapulutan nyo ng konting aral ang aking shinare na video sa inyo. So, my name is Katie Bangbang Words. Para po ma-update kayo sa aking mga video, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga video. Salamat po! Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, KD Bangbang Words. Thank you so much po! God bless!